Yun, no? So magandang gabi sa ating lahat at ngayon kayo ay aking i-welcome sa ating Wild Freak from the Ultimate Comeback MLBB Online Tournament Season 1. And this is the Bracket C Finals natin ngayon at dalawang teams na lang yung natitira para labanan ang kampyonato for the Bracket C Finals natin. And let's see kung ngayon kung sino yung magwawagi na makakuha ng ating kampyonato at kung sino yung makakakuha ng ating slot for the playoffs spot. And ako ngayon ay yung makakasama para sa G na bakbakan. Kuya G is in the house. Well, bago natin simulan ang ating laro ngayong gabi, ay nais ko lang din naman pasalamatan ang lahat ng bumubuo ng torneo natin ngayong gabi. Gusto ko lang pasalamatan ang ating organizer at si John Binuen. Kung di ako nagkakamali, isa din to sa ating marshal sa Karibok Project. Maraming salamat po, and as well as sa ating owner ng WFF na si Madam Gracia. And as well, gusto ko lang pasalamatan din ang ating official partners sa ating torneo ngayong gabi, the Karibok Project, the E-Liga, the E-Project, and the Aster Infinity. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta na para magbigyan ng oportunidad na sumali sa mga ganitong tournaments ang ating mga teams sa mga amateur or mga underground teams. Well, so much for that. Gusto ko lang din naman batiin ang isang Randy Lakap, and as well ang kasama nating project ngayon si Suzanne. Grabe, birthday niya ngayon, men. Iwan ko lang kung may kasama pang pa-cake dyan. Uy, ako din naman bakit dyan lang? Uy, sorry, Madam Riza Cancio, shoutout po. Maraming salamat din po. Medyo nakalimutan ka lang yung pangalan. Ngayon ko lang din kasi ito nabasa. But then, hinihintay lang natin na mabuo yun ang ating magkabilang kuman. Kung di ko pa nasabi, ay sasabihin ko na ako sino yung maglalaro for the Bracket C Finals ngayon. We have the SIDLAK ESPORTS versus the MINERVA Solid. And I think tayo na ngayon ay papasok sa ating drafting phase for the best of one. And this is a best of 3 series kung di ako nagkakamali for the Bracket C Finals natin ngayon. And kuha ng unang chance or unang pick natin ngayon ng for the blue side, we have the MINERVA Solid and the SIDLAK ESPORTS. Mahigit ka daw, sabi ni John. Well, wag naman. Gusto ko sana i-sign ko kayo. Pero shoutout din sa ating Karibok community. Sa lahat ng ating community for the Mlbb community na dumadami na ngayon ang nagbabatak. Well, medyo kalayuan pa din naman ng ating end season. Pero ganda na natin. Uy, Aji na nga, sabi ni Kuya Jan, pagkatapos daw, sige ba, Aji tayo mamaya. I-bend ko lang yung outro ko, tapos mag-RG tayo. And with that, parang di ko pa nakita yung mga taga-suporta ng mga kabilang teams. Tawagin nyo nga, para may magbalagbagan sa ating comment section tonight. Yung mga taga-suporta ng SIDLAK ESPORTS saka ng MINERVA Solid. Pwede nyo i-share. Huwag nyo kalimutan i-heart or i-like ang ating stream tonight at i-share ang ating live stream para marami makakakita sa ating torneo ngayong gabi. And huwag nyo na din kalimutan na i-like at i-follow ang ating mga pages, the Wild Freak Fam, the Karibok Project, E-Project, the E-Liga, and the Aster Infinity. And yun na nga, balik tayo sa ating drafting phase for this game number 1. MINERVA Solid ngayon ay babanout ang ating Hayabusa as well as the Zushin. So quite ang mobility heroes ngayon ang mawawala. Might as well that finding ngayon ang papahimasrias for the side of SIDLAK ESPORTS. Shoutout daw po sa anak ni Vicky Bayoneta na nanonood. Anyway, shoutout daw sa anak mo. Sabi ni Den Ray Daliva Alba. Good luck. SIDLAK, sabi naman di ko alam kung sakto yung pagka-pronounce ko, pero Asiriel Barcelona. Good luck, SIDLAK. SIDLAK, champs na yan, SIDLAK. Papahayag ba yung mga taga-MINERVA Solid dito?
Well, for me, parang nanalo dito in terms of support ng side ng SIDLAK. Kasi as of now, SIDLAK lang ngayon yung nakikita kong may taga-suporta. But with that, samahan nyo ang ating mga players ngayon for the energy ball. Taas yung mga kamay para sa magkakulang teams natin ngayon. Well, hindi naman natin gugustuhin na may matatalo. Pero ganito yung laro. May mananalo at may matatalo. But with that, ngayon, Suyo din ang mawawala. So, and quite surprising, the MINERVA Solid ngayon ang magpa-priority pick ng isang Matilda for a setup and a saving play na kayang gawin ng isang Matilda dito for the side of MINERVA Solid. But with that, pwede pang kumuha dito ng I think Julian ngayon ang nag-dominate ng ating rank games. Or di kaya pwede silang kumuha dito and the DD combination. Pero wag na nga lang daw muna. That's gonna be a save here. And that's obvious ang priority picks side ng SIDLAK Esports. And yun ang kinuha ng MINERVA Solid ngayon. Ang ating Joy for the jungler position, I do believe. Kasi pwede naman siyang gawin kung gusto yung medyo ulit mid laners. Joy is a good pick pa. Alam natin na Joy ngayon ang pinakamagandang gawin pang counter for that Julian or sino mang jungler heroes dito para side ng SIDLAK Esports. Now, sabi sa mainit na labanan, sabi ni John, yung ating organizer for this tournament. Well, titignan natin. Kamari, kukuha ngayon ng sisingin. Well, it's a good matchup pa din for the savior in the early stages kasi alam natin na pilit itong kukuha ng mga minion waves ang isang savior just to have AS stacks ng kanyang passives na madali lang yung mga CDs. Yeah, the cooldowns ng kanyang mga skills. But alam natin in terms in the long run is tamang kami-hami wave lang ang isang savior sa malayuan para lang tulungan ang ating mga heroes or any skirmishes na mangyayari. Shoutout! Tandilab! Yun na nga, uy, lason daw yan. Lason yan, SIDLAK sabi ng 60. Uy, 60? Lason daw yung SIDLAK. Shoutout kay Ayan Alibusada. Ang laki ng sabi ni Obet Kababan. Good luck daw mga anak. SIDLAK, sabi ni Jim Ligons. Well, good luck pa rin for both teams kung sino ngayon ang magwawagi. But this time, it's gonna be a Granger pick for the side of SIDLAK Esports na pwede din gawin pang flex na pwede siyang papunta sa ating jungler side ang isang Granger. But with that, against the Joy, quite a parang haabulin lang with that rating of Joy. Pero ngayon, sila din yung mababan out ng Irithel na that was a good counter indeed for the Granger. But still, meron pa din naman silang pwede pang tapat for this Granger ngayon. And the Badang na pwede din sana for the roaming side dito for the side of SIDLAK Esports. But instead, they will go for a Hylos. So, Hylos, pwede pa din siyang, yeah, it's gonna be a Hylos roam kasi we do have now a Phobius for the XP lane natin. So, uy, it's gonna be a Hilda for the side of MINERVA Solid. Ay, against the Granger and Hilda on to that XP lane against the Phobius. Maganda pa naman because alam natin kung paano lang kakain ng damo ang isang Hilda para lang masustain yung kanyang mga buhay. Might as well have it combined with a revitalize. Pero Kari, parang ito yung tutunaw nila Phobius ni Talakon at ni Shadow ngayon. But let's see. Kasi meron din naman mga setups dito kasi ng SIDLAK Esports. They still don't have a jungler. But that's gonna be an alpha for the jungler. Ngayon. But so much for Love Chiwi. So alpha against the Joy on to the jungler
area natin. But with that, lock in na ngayon ang ating mga heroes. So, ano, sa tingin nyo? Ano sa tingin nyo ngayon yung magpapagi for this game number 1? Pero di ko na kaya dapat pangunahan pa kasi titignan natin yan in a few moments kung sino ngayon ang magdo-dominate for this game number 1. So, Kari, Hilda, Cecilion, Matilda, and Joy para sa Minerva Solid, and the Alpha Hylos, Granger, Xavier, and the Phobius naman for the side of SIDLAK Esports. So, ganun. But then, welcome to the land of dawn. And again, this is our game number 1 for the Wild Freak fam, the ultimate comeback season 1. Right. So again, Minerva Solid ngayon ang ating blue side, and the SIDLAK Esports sa mga esports on to the red side. So sa mga kakarating lang, this is still a game number 1. And as you can see, ang mga farm lang din naman ang ating junglers for this both teams. Kasi alam natin na mas importante na makakuha ng gold for this early stage para mag-dominate din naman on to the late game. Pero tamang pakinamdaman lang din naman for this both teams. Pero medyo ngayon, beat live, isang so much sino ba to? Yung isang Joy ngayon, di pa masyadong nagpaparamdam. But so much love for Chi. Medyo namumula for that skirmishes natin ngayon. But as you can see, tamang pakiramdaman lang with the skills folks ang ating magkabila ang pupunan. And still 1 minute is in. Medyo early pa nga din naman para magpakita ng casualties for this both teams. Pero magkabilang rotation, sabi na magkabilang junglers, and with that, parang may mabubukas sana sa may bedang itaas kung makakataklaman. But no siree, siya ngayon ang mapapatumba sa kamay ng isang Joy. Biggest fan ngayon. 1-0, and that's a good information kasi meron na silang advantage in terms of the retribution, but still a trade. So much lang for Chi ngayon, mapapatumba 1-for-1 trade, and 2 minutes is in, and buhay ngayon ang ating pangalawa na tuloy yung kauna-unahang pagong sa larong to, but that's gonna be a 3 versus 2 sa ating turtle dance kasi alam natin na kumukuha pa ng kapalit dito ang isang Joy with that purple buff, but that's gonna be a dawning light. But at sa confident makakuha ng ating pagong, but with that, dalawang membro na mumula, hinahabol ng 4 na membro para magpasok ng isang Joy, pero mapipitas ngayon ang isang bandida with that, pero di nakapasok with that electrifying beats ang isang Joy. Ngayon, dalawa na patumba plus the turtle, but with that, di pa nga sila tapos dahil mapipitas ngayon si Bayonetta sa kamay ng isang Ari, pero may pag-trade na lang din naman. That's gonna be a 3-1 win trade for the side of SIDLAK Esports, and with that, may kasama pang pagong and a slight of advantage in terms of economy on sa their side. Parang ito na yung sinasabi nilang Glason for this early stage. But tamang, I think nagkamali nga ng tuluyan for Circling Eagle ngayon. Papatamaan ng isa. Doronela ngayon ang papatumpa sa kamay ng dalawang membro sa side ng Minerva Solid, and point advantage na ngayon ang isang UC against Doronela. In terms of 1v1 situation ngayon, Glorious Pathway, defensive B, pero Sanguine Grounds, Kokonekta, and that's gonna be Kamari's biggest fan na makakuha ng pitas sa isang tikbala ngayon. Tamang pagbawi na nga lang din naman ang sagot dito ng side ng Minerva Solid. Pero magkabila ang trades lang din naman, pero di pa tapos. Papasok na rin Team of Joy ba, but that's gonna be a dead Sunata para i-leash out ngayon ang side ng taga-MS, and with that, play safe ang call dito ni Doronela on to his lane. But with that, tamang kalma na nga lang din muna kasi alam nila na kapag nakapag-farm ng maayos dito si Doronela is at nakasama sa mga team fight ay siya yung bibigyan ng mga damages on the backline. But there's Glorious Pathway, and there goes the machine in Spear of Altan. Tama, pero parang di magiging sapat. That's gonna be a good information for them kasi mabubuhay ngayon ang ating pangalawang pagong at wala nang yung ultimates
ang side ng SIDLAK Esports, but with that, sila ngayon na magsisimula na hilahin to sa kanilang side. And it's gonna be a turtle secured as well para kay Azarcon. Ngayon, ang pang-aasar lang din daw naman sa may bandang ibaba para makasecure ng ating second turtle for this one. But it's gonna be a dit sa natin Dawning Light. Matatamaan ngayon ang isang member ng side ni MINERVA Solid at tamang atras na ngalan din naman. Isang Luxo Spear Alpha as well magsasayawan na dito sa may bandang baba. Mapipitas ngayon yung dalawang member ng side ng MINERVA Solid pero parang gutom pa rin sa dugo ang side ng SIDLAK Esports. But that's gonna be a pitas. Double kill ngayon isang Azarcon pero may paghabol pa si Doronela on to 1. Isa na lang yung natira. Apat pa yung high side ng SIDLAK Esports, and with that, a 4-1 win trade ulit para sa side ng SIDLAK Esports. At may tamang pagkuha pa ng orange map. As you can see onto this instant replay ngayon, grabe yung balagbagan. Nakapasok din naman sana with that terrifying beat si Paris' biggest fan, pero parang naging spot na kanyang damages for these early stages. Kasi di pa masyadong makate para kay Bayonetta at saka kay Xiao ang kanyang mga damages. But with that, 3-1 kanyang key day stats for this 5-minute mark. And 3-0 naman si Azarcon. So that's gonna be a quite advantage on to his side ngayon. And a 3K gold lead, I believe, para sa ekonomiya ng side ng SIDLAK Esports as well. Pero yung guiding win ng isang So Much Love is parang hindi nagiging para iligtas the skirmishes on the bottom side ang taga MINERVA Solid. But let's see, kasi they still have that Sicilian, alam natin na napaka-scaling hero, pero in terms of scaling, siya ngayon na mapipitas ko, connecta yung mga skills. Isang membro, ari ngayon ang mapapatumba and electrifying peace out. Sa ngayon ang naiipit sa may bandang gitna with a dead Sudata. Bang, bang, bang. Trickling Eagle ngayon, tumama kay Xiao. Pero walang nakasama sa kanyang paglipad. And 6 minutes is in at mabuhay ang ating pangatlong pagong. Pero pitas na lang din muna ng level 1 turret ngayon ang side ng SIDLAK Esports. And with that, transition ulit sa ating pangatlong pagong. Pero hahanap na nga lang din naman ng trade dito. Isang Paris' biggest fan with that level 1 turret push on to the bottom side. Pero yung economy talaga ng side na lang SIDLAK Esports ang kanilang pinanghahawakan kasi ito yung nagbibigay ng advantage din naman sa kanilang side na sila ngayon na nakakuha ng mga major objectives. And might as well take note at 3-0 turtle take for the side of SIDLAK Esports. Ngayon, 4-0-3 ang isang Azarcon. Grabe. Parang nagiging lason ng tuluyan dito ang SIDLAK Esports. Pero parang tamang information din naman. Tamang pagbabaril-barilan, nag-alalan Zeta, saktong rifle sa yung eyeball ngayon, pero parang di pa mapipitas yung dalawang medyo nangalahati ang buhay side ng MINERVA Solid. And with that, parang hihintayin na nga lang din naman nila na mabuhay ngayon ang ating kauna-unahang Elemental Lord for this game number 1 bago nila tuluyan na i-try, i-push or tapusin ngayon ang laro to. Pero medyo maaga pa din naman. Mid-stage pa lang din naman ang ating game number 1. 8 minute is in ngayon. Tamang throw out. There's Patway nandun na naman. Pero Circling Eagle going out ang sagot ni So Much Love para lang matakasan yung posibleng pang-i-engage ng side ng MINERVA Solid. With that, tamang pagdadabog din naman sa may push doon with the Infernal Pursuit and a slam dunk competition. Sabi ng isang Xiao, pero parang di pa din magiging sapat. Pero grabe yung commitment ng isang Paris' biggest fan para lang mag-take ng trades. A level 2 turret destroyed again doon sa bandang baba, pero 5 kupunan. 4 kasi umuwi ng isang saver doon para lang tayo na defense hand ang kanilang base. But with that, level 2 turret destroyed again on to the side of MINERVA Solid. Medyo napapaikli ang kanilang backpass of now. SIDLAK Esports ngayon ang umahawak sa ating high ground, and with that, sila ngayon magsisimula na i-try na kunin ang ating level 1 Lord for the game. But ay ngayon ang may info na tinatry na hilahin sa side ng SIDLAK Esports. The Glorious Pathway in siya ngayon
ang mapapahamang pinasuka, pinaslam dunk, but that's gonna be so much love for Gia. Makakuha ng ating level 1 Lord. Going light correct sa isa, pero parang di maging sparks curve. Alpha, di pa tumama. 5 laban sa 4 ngayon ang magbabalagbagan, pero that's gonna be a class elemental Lord on the side of MINERVA solely 12. Kaya parang di pa din to matatapos. Early game, dominating ang SIDLAK Esports. Pero yung competence din ang side ng MINERVA Solid ngayon, grabe, zoned out ang isang Aster Con. Kaya yung support mismo ng MINERVA Solid ang nakakakuha ng ating level 1 Lord, and for that, tamang depensa din ngayon sa mga tore ang side ng SIDLAK Esports, at tamang poke na nga lang din naman. Kita na natin yung Dawning Light ng isang Javeliana na tamang poke lang din naman, kasi alam niya kapag nakapag-stack siya ay medyo napapalit ngayon yung cooldown ng kanyang mga skills. Kita mo, hindi pa umabot ng 1 minuto pre, pero may Dawning Light kagad ulit ang isang Javeliana. Pero yun na nga, ang ating level 1 Lord ngayon ay buhay pa, and that's a bad information or a bad news for the side of SIDLAK Esports, kasi that could only mean na yung susunod na minion siege ay quite enhanced pa for the side of MINERVA Solid. And ngayon, tirada with that level 1 turret sa may banang itaas, pero parang nagkakalungkungan na 4 laban sa 4 dito sa may banang gitna. Medyo pulado isang Uzi, but there's gonna be a guiding wind para iligtas siya sa kapahamakan. Pero medyo napapahamak ngayon ang base ng side ng SIDLAK Esports to call out that Kamari's big span na unti-unti kumukuha ng inhibitor turret sa side ng SIDLAK Esports, and with that, medyo na-equalize na ngayon ng kakaunti ang turret push ng magkabilang kupunan. And take note, lamang pa din naman in terms of economy ngayon ang side ng SIDLAK Esports. Papasok ngayon with electrifying beats, Blur's pathway as well. Ando naman kung tamang pagkaltok, sabi ni Shai, sino kaya ang unang tutukan? Nagsasayawan na at nagkakaubusan pa ngayon. Coronela ay namumula pa, pero parang may tamang paghabol. Si Shai, pero parang di inabutan ngayon. Medyo pulado yung magkabila ang kupunan, pero wala pa rin naging casualties as of now. 11 minutes is in, and a few seconds last ay mawawala na nga yung mga defensive blast ng inhibitor turrets sa side ng MINERVA Solid, and that's gonna be a good information for the side of SIDLAK Esports ngayon. Kasi kung tuluyan mang makukuha nila yung level 2 for the Luminous Lord natin ngayon, ay they have the chance na kunin ang panalo for this game number 1. Pero alam natin kung paano mang-zone out ang side ng MINERVA Solid, and with that, habang napapatagal ngayon yung laro, ay medyo sumasakit at tumahapdi ngayon ang mga damages na nagagaling sa mga bats impacts ng isang Ari. And ito yung dapat bantayan ng side ng SIDLAK Esports, kasi tamang pistuhan lang, kita nga nila, di nila medyo mahagilap ang isang Ari ngayon na nagdi-deal ng damages on to the, from the back lane. Pero they have both teams sa information na medyo nahihila dito sa may bandang tagapulahan ngayon ang ating level 2 Lord. Tamang pakiramdaman lang din naman ulit ng kanilang mga skills. As of now, parang wala pang ni isa sa magkabilang kupunan na i-commit ngayon ang ating level 2 Lord, and with that, tamang equalize lang din naman ng ating mga minion waves para sa posibleng mga babackdoor side MINERVA Solid ngayon. Tignan natin, medyo wala pang nagaganap na lumpungan for this Lord, as medyo napapahaba ngayon ang ating laro. 13 minutes is in at lamang na ng 6K almost economy ng side ng SIDLAK Esports. Medyo nang kakaunti na lang yung buhay ng ating Lord, pero Dagos magpapasukan na. Azar ko ngayon makawa ng ating Lord, pero that's gonna be a slam dunk kill at pagsasayawan pa dito sa ating Lord. Dalawa ngayon ang side ng MINERVA Solid, pero kukuha din naman ng isa ang side na taga MINERVA ngayon, pero di matapos sa isang Coronela. Binabang combo ang sabi niya, may pagkaltoks. Sabi ng isang Xiao, but this could be a maniac kill plus a Lord take for the side of SIDLAK Esports ngayon. At sila nga ang tuluyang magtatapos sa ating game number 1 with a full wipeout. 1-0 ngayon ang side ng SIDLAK Esports. Victory!
Grabe. Yung nagawang balagbagan for that late game. Akala ko nga makakapag-steal pa doon ang side ng Minerva Solid. But with that Lord take ng isang Azarcon and as well as the combination plays ng isang Bayonetta, tamang paglipad ng Gangler's pathway and tamang pagpasok ng isang I believe that's gonna be a focus yun nga and tuluyang nagkakalungkungan sa bandang ibaba. But grabe yung SIDLAK ngayon palo daw sabi ni Rico dyan dispe. Grabe. Well, I do thought na magdo-dominate on to that late stage ang ating Minerva Solid, especially having that Cecilio na ganda ng pistuhan niya actually, but then na-shutdown din naman sana, pero yung pagbawi ng isang Donella with that Rhapsody in Dead Sonata, tamang konekta sa mga membro ng side ng Minerva Solid, and that lead came for a maniac. Grabe. Akala ko magsasavage pa Kelra with that Granger natin. Pero Minerva Solid still has a chance para try na mag-force out ng ating game number 3 or the SIDLAK Esports ang tuluyang manglalason at kukuha ng ating 2-0. But let's see from the comment section kung ano ngayon ang inyong prediction for this game number 2. Makakita kaya tayo ng game number 3 or that's gonna be a 2-0 win na for the side of SIDLAK Esports. Pero di pa dapat panghinaan ng loob ang side ng Minerva Solid. Again, meron pa silang chance na kumuha ng panalo for this game number 2. And with that, drafting pace kagad sa ating game number 2. So SIDLAK Esports ngayon ang hawak ng ating blue side and the Minerva Solid on to the red side. Bawi. Sabi ni Riza, Riza, bawi daw kayo ng Minerva Solid. Well, wala lang. Naubusan ako ng sasabihin eh. Pero, yun nga, saver ngayon ang irerespeto nila mismo. SIDLAK Esports banning their own hero savior. Kasi medyo nararamdaman na din kasi ang isang savior sa ating mga rankings mismo na siya yung nagiging pangtapat ng mga meta heroes natin noon. The Sicilian, the Zushin, the Vixen as well. Quite counter ang isang savior with that. But ngayon, Hayabusa pa rin and Fanny ang mapapanya mas rehas ulit for this one. But I think pwede din lang respetuhin na i-ban out ng isang Granger, ng isang Donella for that, and as well as the focus na hawak kanina sa side ng SIDLAK Esports. But let's see kasi ano nga yung mga game na run ban sila kanina. I think na i-retail as well for that second drafting phase. But ngayon, SIDLAK Esports will have that one priority pick hero. Unlike sa Minerva Solid, we have now the 2 hero first priority picks. I think the Matilda for that first pick yung well, di natin alam kung ano yung gustong gawing compositions dito ng side ng Minerva Solid for that game number 1 for the drafting stage kasi di din alam kung ano ang nasa utak ng coach nila. But alam natin na medyo may pagbawi din naman ang side ng Minerva Solid with that. Pero SIDLAK Esports tayo ngayon. SIDLAK Esports with the 1-0 advantage on their side. Pero Matilda pa rin. SIDLAK Esports. Matilda. Parang magkakaseminaran pa. Yung magkabilang rumors natin. Yan, pero Suyo ngayon ang ma-open, and with that Minerva Solid ngayon nakukuha ng Suyo kasi Hylos ban
pala for the side of Minerva Solid. So they still have the chance to pick the Sicilian or the Zushin kung gusto nila kumuha ngayon ng mid lane heroes. But still, the Granger is still open na pwede na lang kunin. But still, SIDLAK Esports still have that option for a Irithel. But ngayon, Zushin nga ang kukunin na side ng Minerva Solid. So, I think pwede sila kumuha dito ng Sicilian or might as well Aurora. Sino ba na magandang pantapat for this solution? Kasi di lang natin magbabasin kasi dito yung 1v1 situation ng both mid laners. Kasi kailangan din natin i-value or i-conceptualize yung the macro plays, not just the micro plays. But with that, SIDLAK Esports pa rin ang kukuha ng full use and the Granger. Shoutout Kuya G. Shoutout po kay Rico dyan. Big shoutout rin sa ating nakasama for this tournament tonight. Shoutout kay Madam Gracia, kay Madam Risa, kay Bossing John Binuan Diaz, ang ating organizer for this tournament tonight. So yun na nga, it is ngayon quite a good matchup against the Granger. But let's see, wala pa kayong jungler heroes ang side ng SIDLAK Esports. They could still ban that alpha though. But, sino kaya? Sicilian. Ayun. Nagkukunin kasi para sa kanila, di sila nahihirapan sa isang alpha. Kasi, but that's gonna be a good matchup against the Suyo. Ayun, ang ating alpha. Pero Sicilian ngayon, ang re-respeto ng side ng Minerva Solid. So with that, they have the option now to ban out the badang ng side ng SIDLAK Esports. That could be a good role hero for the side of Minerva Solid ngayon. But I think different style, different composition for these both teams. The Hilda ngayon, mawawala para sa side ng Minerva Solid kasi I think medyo nahirapan ang isang Phobius against that Hilda because of that banned out. Well, they have the option to pick the Badang or the CC, a good counter against the Phobius onto that XP lane. Sino pa? The CC. If they want a cheese pick, they could still go for a Freya onto the XP lane and the Digi onto the roaming area. But yun nga, Badang pa rin ang kukunin ng side ng Solid ngayon. Wala pang mid lane heroes ang side ng SIDLAK Esports and a jungler. They could still go for a lane if gugustuhin man nila, but alpha is still open. Among the planes exists the equilibrium, which I was made for. Your team is picking. But that's gonna be an alpha onto the jungler and Eve. Ito yun, kalimutan ko. Eve pala ang maganda rin pang counter for this composition ng side ng Minerva Solid, having that stand and slow capabilities na kaya ibigay with that real world manipulation natin. Oh! So I think this is going to be a badang on to that XP lane and the Jawhead ngayon on to that roam. Grabe. Quite surprising It's my first time na makakita ngayon ng Jawhead for this tournament. Grabe. Yung posibleng gawing pick-off ng side of Minerva Solid again, especially having that unstoppable force and the ejector na magagaling sa isang Jawhead. But with that ngayon, SIDLAK Esports, the Matilda, Phobius, Granger, Alpha, and the Eve. While the Minerva Solid ngayon nakahawak ng Jawhead, Zushin, Irfel, Dibadang, and Dasuyo for our game number 2. And in a short while, ay papasok tayo na sa ating game number 2. But with that, shoutout muna kay Denzel. Shoutout po
Galing kay Kuya G. At yun na nga, welcome to the land of fun for our game number 2. Dito pa rin yan sa ating Wild Freak Fam, the Ultimate Comeback Mlbb Online Tournament Season 1. Pa-shutdown pala. Shoutout yung pagkabasa ko. Yun na, welcome pa rin. 1-0 in favor of the side of SIDLAK Esports from the blue side and MINERVA on to that red side. Pero still, same place, same ways for this both teams for this early stages. Tamang pakiramdaman or tamang panan lang din ng information kita natin ngayon. Si Bayonetta ang hawak ng tilda and that's gonna be a guide para lang din naman kumuha ng information. Pero papasok ngayon Mari's biggest fan. Medyo namumula si Jabaliana. I'm sorry. Grabe. The early stage damage potential ng isang suyo ngayon medyo mahapdi for the side of MINERVA Solid. Kasi alam natin kung paano mag-deal ng damages. But with that, level 4, magkabila ang junglers natin. But still, malayo pa din naman tayo sa ating 2-minute mark. So medyo di pa makakapag-setups ngayon. Aside MINERVA Solid, I mean, so much love for Chi. Di pa masyado makakapag-setups as of now. Pero kinakailangan talaga ng dalaw dito ang ating magkabilang gold laner. Especially ngayon, makakahanap ng pagpitas ang side ng MINERVA Solid. Bayonetta ngayon mawawala at ibig first blood courtesy of so much love for Chi. Ito ngayon ang ating roamer na medyo hapti or masakit din yung mga damages na kaya niyang deal with that setups ngayon. And 2 minutes in, ejector pa rin. Sasaloy na siya. Ngayon siya yung pulado at hahabulin pa. Ari ngayon, mapapatumba ang isang focus but with that real world manipulation, medyo napailing. Pero medyo pulado lang din naman ng dalawang membro sa side ng MINERVA Solid. And that's gonna be Kamari's biggest fans ang makaka-secure ng ating tawag dito, the first turtle of the game. Pero papasok pa na heavy crossbow ngayon si Uzi with the ratatat combo. Pero namumula si Azarcon. Nahabol pa sana ng kanyang lifesteal. Pero parang di na rin umabot. Dominating for the early stage ngayon ang side of MINERVA Solid, having the 3-0 kill count advantage onto their side. And with that, lumalamang lang din naman ng bahagya ang kanilang kupunan with I think 1k more gold lead. Pero maaga pa din naman. Speaking of maaga, pero maagang kukunin ni Lord with that unstoppable force connection. Ejector in, papasok pa rin Infernal Pursuit pero parang di magiging sapat ngayon. So much love for Chi with that double kill. Pero Spirit of Alpha, wala muna. Sabi ni Azarcon, nandun din naman sana ang real world manipulation ng isang Jabaliana. Pero parang di talaga nagiging sapat for this early stage ngayon para bumawi or mag-equalize ng mga damages for these both teams. Parang naagapan kaagad, nahanapan ng antidote ang lason ng SIDLAK Esports for this game number 2. MINERVA Solid ngayon ang nagdadala ng ating early game. Pero papasok with a so severe and Evil Queller, ang isang Kamari's biggest fan. Pero makakatakasan naman si Doronella with that Rhapsody and the Rondo. Pero alam din naman ng side ng MINERVA Solid na nandun ang isang Bayonetta para ligtas with a guiding wind, which could add a shield and maligtas pa with that flying effects with his guiding wind. But ngayon, 4 minutes is in, papasok ang ating pangalawang pagong for this game number 2. But let's see kung ano ba ang mangyayari. But Kamari's biggest fan pa rin makakuha ng ating or parang magkaiba sa resulta ng ating game number 1 because Kamari's biggest fan ngayon ang kukuha ng ating pagong for this game number 2. Pero ito ngayon yung similarities kasi medyo di pa nagkapitasan ng mga tore pero lantern pair. Ari, medyo takot ang side ng SIDLAK Esports na pasuki ngayon ng 4 na membro side ng MINERVA Solid. But with that, tamang pagkamalang din naman with a fist crack nandun
tinamaan ng mga kamao, papasok na heavy crossbow, isang UZL, pulado si Shaw, pero may guiding win para iligtas, circling eager nandun na rin naman para stand out, 4-5 yung nagkakalumpungan, pulado ngayon ng mga membro ng side ng MINERVA solid, pero parang di pa rin magiging sapat na kanilang mga damages para makumuha ng casualty. And with that ngayon, Kamari's biggest fan ang kukuha ng ating inhibitor turret from the top side. Ayun, the transition is a retreat. Sabi ng MINERVA solid. Pero di pa umabot yung next medium waves para lang naman kumuha ng ng torre dens ating level 2 turret. The level 2 turret for the side of SIDLAK ESPORTS. But medyo dumidikit lang din naman yung economy advantage or the economy ng side ng SIDLAK ESPORTS sa economy advantage ng side ng MINERVA solid. Especially having that equal trade push on to the bottom side. But reward manipulation ngayon. Papasok na. Shutdown pa. Sabi ni Javeliana. So much love for Chi. Napasobrahan sa pagmamahal. Napayakap. May ding-ding. Siya ngayon ang kukunin ng ating Lord. But with that, 5 laban sa 4 yung magkakalumpungan. Ngayon pero pumasok with Infernal Pursuit. Si Xiao. Medyo napaasim. Siya yung napitas pero tamang pagbalibag. Sabi ng isang Zushin dito with the lantern flare. Ngayon, the Crimson Beacon na nandun na rin naman. Pero parang wala pang huli ng kanyang mga lanterns as of now. Pero that's gonna be a third turtle ngayon. Sino kaya makakakuha? That's gonna be a circling eagle going out. Pero doon pa rin naman si Doronela ngayon. Double kill na. Ang turtle natin ay buhay pa. Pero kumuha muna ng pitas. Yung isa, makakasecure naman ng pangatlong pagong si Kamaris Bigits fan. That's gonna be a 3-0 for him. Pero grabe yung pana, ang sakit, ang hapde, medyo pulado ngayon ang side ng SIDLAK ESPORTS. But with that, out na nga lang din muna ang magkabila ang teams. Tamang folks lang din naman. Grabe. Yung bakbakan for that skirmishes on to the bottom side. Pero they would try to push sana that mid lane turret. Pero parang di naging sapat. As of now, 7 minutes is in. 3-7 ngayon ang ating kill count. But the advantage is on the MINERVA solid ngayon, mga kapatang. So medyo pinanaan ang side ng ang taga-suporta ng side ng MINERVA solid na meron pa silang chance and mag-force up ng game number 3 actually. Pero with that, I think babasagin na nga lang din naman dito ni Uzi ang ating Torres sa may bandang baba. Unti-unti ring habang dumidikit ngayon yung economy advantage ng side ng SIDLAK ESPORTS ay unti-unti ring lumalago ang kanilang pera, especially having that trade again with that orange buff and that turtle ngayon. Ang side ng MINERVA solid, but that's gonna be a real manipulation. Napaasim ng isang so much love for Chi. Ngayon siya mapapatumba. 4 na lang yung natira habang 5 pa ang buhay sa side ng SIDLAK ESPORTS. And with that, parang wala sila ngayon sa pestuhan. Fist crack, inandor na naman. Circling Eagle, namumula. Isang Kaisper Alpha, tumama na rin. Evil Queller with a heavy crossbow combination for the side of MINERVA solid. Pero parang di pa rin naging sapat. That's gonna be a Rhapsody para kay Doronela. Pero nakakaatas lang din naman ang isang UZ doon. And almost in the 9-minute mark, ang ating level 1 Lord ay mabubuhay na as of now. Ano si kaya ulit kay Lord still for these both teams? Or they will have a chance to end our game number 2. Especially having a successful take onto this level 1 Lord natin ngayon. 5 para sa 5. Magkakalumpungan at tamang kunan lang din naman information parang nahuli. Doon ang isa with a real manipulation going in. Magsasayawan pa. Ang call dito ay papalagan na lang dahil nagkakaubusan na ng mga buhay dito. Killing spree isang Doronela with that death. Sonata and the Rhapsody going in. Papasok! Si Kamaris biggest fan. Walang tinamaan. At sa ngayon napapatot pa. 2 yung nawala sa side ng MINERVA solid. And that could all mean SIDLAK ESPORTS ngayon ang merong chance na kumuha ng ating level 1 Lord successfully kasi wala nang pang-agaw dito ang side ng MINERVA solid. And with that, Azarcon, parang nang-aasar na naman ang side ng SIDLAK ESPORTS ngayon.
Parang unti-unti na bumabaliktad ang ating lamesa. Again, SIDLAK Esports. They tried to hold that upper ground again on to their advantage. Parang nanganganib ngayon ang side ni MINERVA Solid. Grabe. Parang the errors coming in for the side of MINERVA Solid ngayon ang nagbibigay ng advantage talaga sa side ng SIDLAK Esports. Nasa kanila na sana yung kalamangan for that. Nabawasan na ng isa pero medyo napaasim si Maris biggest fan. Ngayon, and with that, magmamarcha ang ating level 1 Lords may badang baba at makakakuha lang din naman ng mga inhibitor turrets ang side ng SIDLAK Esports, and they have the opportunity pa na i-push ngayon ang magkabilang torres sa ating mapa, pero there goes still a defensive blast pa din naman para side ng MINERVA Solid, and with that makakadepensa pa lang din naman ang taga MINERVA natin as of now. Pero yung kalamangan natin, umiiling na ng bahagya. Lumalamang na ngayon in terms of economy. Advantage ang side ng SIDLAK Esports, pero may papasukin pa nga. Dalawa ngayon ang naipit with ejector going in for unstoppable na ang sabi ni San Doronela. Kukuha pa ng double kill onto one. Double kill ngayon. Ang isang Doronela with a 2 na win trade ulit para sa side ng SIDLAK Esports. Parang na-choke dito ang side ng MINERVA Solid ngayon, mga kabatang. Still, makakadepensa pa din naman ang side ng MINERVA Solid with a defensive blast on the mid lane. Pero ngayon, ang problema ngayon, wala nang depensa. Yung inhibitor turret sa bandang baba sa side ng MINERVA Solid ngayon, they have a chance to force this out or repeat na lang din muna at hintayin ulit magpanumpungan for the Luminous Lord natin ngayon. Almost 12-minute mark. And as we can see, tuluyan lang bumaliktad ang ating lamesa. SIDLAK Esports ngayon ang umahawak ng ating high ground as of the moment. And tamang depensa ulit ang side ng MINERVA Solid ngayon. Grabe. Yung pagbawi dito for the late stage of this game. Ito na ba? Yung magiging katapusan for 2-0-1 ng SIDLAK Esports, or makakabalik pa ba ang side ng MINERVA Solid? And with that, the real world manipulation ngayon, matatamaan yung 4 pero makakaligtas lang din naman at Torre ngayon ang call ng side ng SIDLAK Esports. Pero Kamaris biggest fan ay pag-trade off onto the bottom side, but with that, buhay ngayon ang ating Luminous Lord, and they have, the MINERVA Solid have that information na sinisimulan na yung bullet ng side ng SIDLAK Esports ngayon. The Circling Eagle going in, matatamaan ni Sankay. Medyo namumula, pero makakatakas lang din naman with the dashes from his skills. But with that, again, SIDLAK Esports has the chance para i-forced out na tapusin ang ating game number 2. Especially, bukas ngayon ang may bandang ibaba ng base ng side ng MINERVA Solid. But still, ano kaya ang posibleng gawin nila for para madepensahan successfully ang kanilang base? As you can see, wala silang pangkuha ng mga minion waves. At with that, kukunin from Spear Alpha ngayon. Dalawang membro ang mamumula. Godlike pa si Doronela ulit with kanyang Ranger, matatamaan ng Dead Sonata. Ang isang Uzi mapapaatras na nga lang din naman ng bahagya. But still, the Luminous Lord ngayon at nagmamarcha nasa may badang papasok. Kumakatok ngayon sa base with that Slam Dunk Infernal Pursuit. Kolekta, sabi ni Xiao, pero yung ating Panginoon ay kumakatok na rin naman sa kristal ng side ng MINERVA Solid at tutunawin na mga membro ng mga taga-MS. Tatlo yun nang nawala ang yung dead defense at kasabay ng pagwala ng kanilang kristal, and that's gonna be a 2-0 for the side of SIDLAK Esports. Grabe. Nabaliktad pa. Akala ko game number 3 na. Pero yung SIDLAK Esports tuluyang nilason ang taga MINERVA Solid ngayon. And with that, mga kabatang, di nakabawi ang MINERVA Solid. 2-0 ang SIDLAK Esports. And as expected, that's gonna be Doronela
ang kukuha ng ating game number 2 MVP with a 901 KDA stats. Grabe, na seminar pa nga. Na seminar pa ni Bayonetta ang isang so much love for Chi. Ganito, humawak ng Matilda. Dapat 0 to 10 ang KDA stats mo. Pero kita na din naman natin sana na medyo dominating on to that early stage ang ating Minerva Solid sana. Pero sa isang pagkakamali, sa pagpasok ni Kamaris, biggest fan with that ML Queller, ay medyo napailing yung lamesa at tuluyan ng bumaliktad ngayon. And the SIDLAK Esports ang kumuha ng ating game number 2 win, and ang ating Wild Freak Fam, the Ultimate Comeback Season 1 champion, ay walang iba kundi ang SIDLAK Esports. But still, congratulations pa rin din naman sa ating Minerva Solid for trying it out na kunin ang tsansa na manalo for this tournament natin ngayong gabi. Pero medyo they fell short for tonight. But still, congrats pa rin again for the Minerva Solid, and a big congrats for this SIDLAK Esports again for winning the Wild Freak Fam, the Ultimate Comeback Mlbb Tournament Online Season 1. And bago natin tapusin ang gabi na to, gusto ko ulit pasalamatan ang ating mga partners for this tournament, the Karibok Project, the E-Liga, the E-Project, and the Aster Infinity. Maraming salamat po. And as well, sa ating mga bumubuo ng Wild Freak Fam, ni Madam Riza, ni Madam John Binwin Diaz, and especially ang ating CEO ng WFF, si Madam Gracia Banao. Maraming salamat po. And I think kita-kita tayo ulit sa susunod na bakbakan sa G na bakbakan. Kuya G pa rin inyong makakasama. And as what Kuya Hitsu said, sa mga matutulog na, good night. At sa mga hindi pa, enjoy the rest of the night. See you!